Nagkakape na ako. Kumain ka lang dyan, kainin mo lahat yan. Nagkakape lang ako. And then, pinakain ko na ang aking alaga. Ayan. Kumakain siya. And then, pagkatapos na kumain, pwede kaming bumaba para ilakad-lakad ko siya sa baba. Kasi, ang tawag ko, kawawa naman pag dito lang para ma-exercise ng tuwing morning. Kape-kape tayo muna. At magmuni-muni. Masakit lang dito ko. Tonsil. Siguro bakit? Pakinain ko kahapon. Hindi. Uminom ako ng coke. Kasi kami magkakapatid guys. Parang pag kumain kami ng matatamis, yung tonsil namin namamaga. Kahit konti lang. So guys, hintayin ko lang matapos si Ivana and then bababa kami kasi ilakad-lakad ko siya dun sa baba. Good morning! Nandito kami sa labas ni Ivana. Ayan siya. Bana! Oh. Ivana! No, no. Pinaglakad-lakad ko muna siya kasi hindi atin yan. Tulog pa sila? Hindi ka natakot sa tao ah. Ha? Hindi natakot sa tao yung aming Ivana ah. Ano? Ano yun? Ha? Ano yun, ha? Ano yun? Punta ka dun. Punta tayo dun, dali. Ayan, lakad ikaw dyan. Lakad ikaw dyan. Dito kami sa garahe. Doon na. Ayan. Ano na? Good morning! Ganyan nagising oh. Saan punta? Alika, dali. Dito tayo sa kanila. Alis kayo, te? Saan punta? Wow, pumapag-ibig ka na naman. Oh, morning muna sa vlog, te. Para makita ka. Ay, nag-vlog ka? Good morning! Akong gumagawa ng wujul. Wujul is live.
si Jan. Ivana, oh. Ano nga? Ay, kuya, huwag mo pakainin. Hindi, paamuyin ko lang. Ah, Bawal. bawal yan sa kanya. Maglalagas ang balat mo. Ay, balat. Pinapalakad-lakad ko muna bago ko paliguan. Ma, Sumama sa si Ivana kay kuya. Oo. Punta na doon, dali. sa ulo to, no? Oh, may friend na ikaw? May friend na ikaw? May friend na ang baby na yan? Ha? Oh, di ba? Diyan lang siya sa gate. Di siya pwedeng lumabas. Ano? Galabas na yan. Huwag may mga aso, kuya. Kakagatin siya ng aso. Awayin siya ng aso eh. Wala, labas na dali. Labas na dali. Dito lang tayo, dali. Dito lang tayo. Ay, papasok pala. Papasok. Diyan lang, oh. Diyan ka lang. Hala. Hala, ba't nakalabas yan? Ba't nakalabas yan? Halika, dali, dali. May aso, may aso, may aso. May aso. Ang cute ng ano mo ah. Ikaw, oh. Iba na. May friend na yan, oh. Di natakot sa tao siya, oh. May friend na agad yan, oh. Grabe, hyper yan kagabi. Sobra. Natutulog ako, dinadaganan ako. Ay, lang mayroon sa ganito. Pag natutulog ka na. At saka ayaw nang walang katabi. Hindi siya sanay mag-isa. Di ba? Ah, di ba, Ivana? Gustong gusto niya yung hinahawakan habang natutulog. Ay, lao. Di ba? Komportable siya eh. Relax. Relax. Bana. Bana. Ah. Tara na. Tara na, dali. Tara na, please. Tara na. Hindi sasama sa ibang tao to. Tara na. Ivana? Lo, aso. Ano yun? Ha? Ano yun? Hihingal na, pwede mo na doon din. Ay,
Ay ka na, akit na tayo, dali. Akit na tayo, akit na tayo. Ayun na. Bana. Tapos na maligo ang aming ibana. Tapos na rin kumain. Nagpalit na kami ng pampers. Ayan. Ready to sleep na naman siya. Kasi ang hyper mo kagabi ha. Ang hyper mo kagabi, ibana. Ha? Hindi mo na naman pinatulog si tita, ha? And then, my breakfast, yung leftover na tawag doon, humba, and then dalawang saging, and then rice. Love it. Guys, kain tayo. Ouch. Wait lang, nilalagay ko lang kayo. Ayan. Kain tayo. Ayan. Tapos ko na tawag doon. Tapos ko na paliguan yung alaga ko. Pakainin yung alaga ko. Tinapos ko muna siya lahat-lahat bago ako kakain, and then bago ako maliligo. Siyempre, pag tapos ng alaga, ako naman, diba? Ang humba talaga habang tumatagal, lalong tumasarap. Perfect. Handa na kumain, and then, well, tapos na rin ako maglinis dito. Kasi yung aking alagis, natutulog na naman siya. Ayan yung alaga ko. Nakikita niyo ba yan? Kasi nalamigan na siya. Ayan. Natutulog na naman siya. Bebe! Bana! Sleep na ikaw. Ayan. Kasi, hindi na kumain. Kaya kaya lang konti. Kasi tapos kumain. Tapos nakalinis. Tapos nakahat. So, sa CR naman ako malinis. And then, maliligo din ako. Yan ang aking araw for today. Kukunin ko pala yung mga labahan ko dyan, yung nilabhan ko nasa CR. So, kukunin ko ito pa yung mga pagkatapos maligo. Shabby. Continue to the app. Ayan, at nagising ang aming baby. Ayan, gusto niya magpakarga. Ayan, karga lang siya. Ayan siya. Ganyan siya. Nananak! Ayan. Gusto niya ganyan lang. Ganyan lang. Ang bango? Ang bango naman yan. Ang bango naman yan. Ang bango naman ang baby namin. Ang bango naman ang baby namin na yun. Ang bango naman ang baby namin na yun. Ganyan siya guys, pag naglalambing. Sobrang lambing nito, ayan. Sobrang lambing na yung baby namin na yan. Sobrang lambing ng baby namin. Bango-bango. Bango-bango. Ako na lang ang mabaho. Kasi panaligo si mami. Ganyan siya maglambing guys. Gusto niya kinakarga siya. Tan-tan-tan. Tan-tan-tan. Baba natin konti. Ayan, para makita niyo. Baba natin konti. Ang bango-bango talaga niyan. Ganyan siya guys, sobrang lambing na aso. As in. Saka pag natutulog ako, nakahiga ako, dinataganan niya ako. Dinataganan niya ako kasi naglalambing nga siya. Saka pag madilim, kailangan dinadaganan niya ako para alam niya may tao, may kasama siya. Kasi nga, takot nga mag-isa ng baby na yan. Takot nga mag-isa ang baby na yan. Bango naman ang baby namin.
Yan lang kami. Naglalambing. Bago maligo si Mami. Ha? Maglambing muna. Hmm? Dito natin sila ilagay, nak. Para makita kanila, nak. Ayan. Ayan. Natin konti. Ayan, ayan. Ano tayo? Nanonood kami eh. And then na maligo. And then, with my... Si Ivana nagising. Pero pinaligo niya ako. Natulog lang siya. And then, here my... Tawag doon. My outfit. Ayan. Hanging-hanging blouse tayo ngayon. Pero hindi naman siya masyadong hangin. Ayan. Tapos short lang na uso to ngayon eh. Ano ko lang to, pants ko lang to na paborito. Na ang dami na nga yung dagta-dagta oh. Ang dami na yung pinagdaanan. Pero hindi ko siya tapon-tapon kasi paborito ko nga siya. Ginawa ko siyang short na yun ang mga uso ngayon. Kaya, yan. So, maglalagay lang ako ng tawag dun, sunblock sa aking mukha kasi alam niyo naman, addict ako sa sunblock. Here's my outfit for today. At eto ang aking labahan. Ay, yung nilabahan ko na pala yan. Ngayon, tutupiin ko na. Ayan na. Ayan. So, maglalagay lang ako ng sunblock sa aking mukha. Ang gamit ko palang sunblock guys ngayon is kasi ubos na yung Korean sunblock ko. So, ang gamit ko ito. Ayan. Sunblock sa aking mock-up. Ang ingay sa bahay. Pagising ko talaga, hilawa. Sunblock talaga agad. Pagligo, magkatapos sunblock agad talaga. Kulang nga na lang yung lotion ko, ano eh. Sunblock everyday yung lotion ko. Kaso lang, hindi ko pa nasubukan yan. I'm done na mag-sunblock. Yun lang talaga ang kaadikan ko talaga. Sunblock. Sunblock. And then, kasi dry ang ating lips. Ayun nga, mukhang masakit na nga siya. Kaya, paborito ko to sa Nivea na so, patutuyuin lang natin ulit. And then, ayusin natin yung ating ayusin ko lang yung aking
update sa aming life ng alaga ko ngayon is, ayan na naman siya. Tulog na naman siya. Wala naman kaming gagawin kundi matulog. Ayan. And then ako, manonood lang ako ng TV. Ayan. Ayan. Kasi may mga leftover naman dyan. Yan na lang ang kainin ko. Ayoko na magluto. Saka, dami pang leftover kaya, yun na lang ang kakainin. Ayan, magnanap muna ako kasi hapon na ngayon. So guys, dito ako natatapusin ang aking vlog kasi wala talaga. Ganyan lang ang buhay namin. Boring kasi lockdown, but it's okay para naman sa atin to. So guys, thank you for watching my vlog and then please like and subscribe to my YouTube channel. Bye!